Medyo nahilo ko. At makalat. Wait, nahilo talaga ako. Whew, this is my favorite spot dito sa kwarto. This is my office. Lol. Miss ko na rin kasi mag-office talaga, and I really wish na sa government po tayo ma-in. Kaya lang always rejected. So, wala tayong backer eh. Pero wish ko nga na makapasok talaga ako doon na hindi kailangan ng backer. Anyway, andito nga ako ngayon sa inyong harapan muli. At ako'y magpapasalamat na sa mga subscribers. Dahil lagi ako nabubulol. So, nagpapasalamat po ulit ako sa mga subscribers natin na every now and then ay sumusuporta po sa aking channel. Laging nanonood. Lalo na po yung mga nagko-comment regarding po sa mga feeder rides na aking naipo-content. So, para sa mga bikers natin na viewers na gusto rin mag-start ng pag-vlog, guys, ito ay ang video na pwede kong maibigay ang kailangan ninyong tip or ideas. So, kahapon, as in kahapon lang, talaga, ay nakapag-upload ako ng content regarding eCam S2R. So, it's an action camera. And na-compare ko siya sa aking Redmi Note 9 Pro at nasasabi ko roon yung aking naging concern, no, na naglalog siya. Okay? So, yung kasing Redmi Note 9 Pro at itong action camera ay ang aking mga vlog accessories kapag ako ay nagbabike. So, ngayon, gusto ko pong i-inform kayo. Gusto kong informahan kayo na meron na po akong solusyon. So, iba pala yung memory card na ginagamit sa mga dashcam, tsaka yung memory card na ginagamit sa mga cellphones. So, mas mura syempre yung mga cellphones, no? Makakabili ka ng 200. A few moments later. Si Ate Ina, mag-hello ka muna. Hello ka muna. Hello ka muna. Ginamit ko kasi yung SD card dun sa sasakyan, di ba, ni Papa. Inoobserbahan ko kung mas okay. Eh, dun sa sasakyan, corrupted na yung memory. Tapos, eto, gumana siya dito sa camera ko. So, ano yan? Try mo nga tumakbo. Hindi ko tatakbo. Yes, guys. Medyo maliwanag. So, ito na nga. Tinetest ko na po yung camera. And, gaya na nabanggit ko kanina, nag-fail itong memory card doon sa sakyan na Yi Dashcam. But, ginamit ko siya ngayon dito sa eCam S2R ko, yung memory card. So, ginamit ko siya ngayon dito sa camera ko. So, okay naman siya, functioning siya. So, chinecheck ko ngayon kung magdodrop pa ba yung frame. Kasi nga, yung SD card ko na sa cellphone ko, tsaka yung old memory card ko na inilagay ko dito sa camera na to ay nagdodrop yung frame eh. So, may nakapagsabi sa akin na YouTube vlogger na ito rin, same content kami. Trial nitong camera na to, eCam. I-try ko daw bumili ng branded SD card. So, nakapag-order naman ako sa Shopee. Ayun, 295. Ang recommended niya sa akin is yung SanDisk na Extreme Pro. So, yung 32 gig is amounting to 200 plus. Sayang din yung 200 pesos na yon. So, ito-test ko tong memory card na to. SanDisk din itong memory card na to. Pero, worth 700 pesos siya nung nabili naman namin sa may daily supermarket. Kasi nga, ito daw ay ang memory card na talagang pang sasakyan, pang mga dashcam. Okay, so tara, let's check. Sobrang liwanag, may ilang mga sasakyan.
tayo. Kanina na-test ko na rin naman to, kaya lang wala kasing sounds. So, nagtataka ako bakit walang sounds yung na-record ko. Ayun, tinest ko ngayon na naka-on yung microphone nitong camera. So, One eternity later. Yun lang yung sagot. Magpalit ka lang ng SD card na talagang para sa camera mo. So ayun guys, since nung napalitan siya ng memory card, mas naging mabilis na din yung way of downloading ng video coming from the action cam papuntang cellphone ko directly. So, hindi ko na kinakailangan pang magkaroon ng access sa aking laptop para lang i-transfer from action camera to laptop to my cellphone. So, kung ito yung brand na bibilihin ninyo, just download GoTrack para syempre may wifi ka na, and then you can just click doon kung ano yung mga videos na gusto mong i-download. Hindi mo na talaga kailangan gumamit pa ng USB kung gusto mong from action cam directly papunta sa iyong cellphone. Thank you for watching. Guys, just don't forget to click, like, and subscribe kapag nagustuhan niyo yung aking video. And kung meron kayong mga katanungan, don't forget to drop it sa aking comment section. If you liked the video, any suggestions, comment or queries, please drop each below. Stay safe.